Today po is Bagyong Ulysses. Yan, may kumukuha na po. Mamaya pa yan, imumukbang natin yan. Yan po yung aming tilapia, buro, tsaka gulay. Yan po ang ating imumukbang ngayong tanghalian. Yan, samahan pa po natin ang masarap na Pepsi para ganahan po tayo sa pagkain. Ay, ayan po. Konti na lang po yung ulan ng bagyo. Magmumukbang na po kami nito. Say hi to camera. Hi, Zane. Jello, hi ka. Hi. Hi, Kagab. Tango, si Tatang. Hi. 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 Sarap daw. Yan po ang pagkain ng buro. Yan po. Nakakamay lang po yan para po mas masarap. Ayan o. Tinawa sa Tatang. Paano kainin yung buro? Ganyan po yung pagkain na. Masarap? Masarap? Say, paano kumain ng isda? Tingnan nyo po yung pagkain. Ayan po, kukuha po yung buro. Mami, ba't nawawala pang buhay pa? Ano pong masasabi nyo sa nakaraang bagyo? Tanggal lahat ang bubong. Ano masasabi nyo sa ngayon po ay tahimik na po ng konti pero umuulan pa po? Kumakain ng buro. Low bar siya po. Ayan po. Low bar siya pang load po. Mami, kayo coffee. Ayan, low bar na siya. Ayan po ang buhay probinsya po. Ayan, nakakamay lang po. Actually po, yun, may talong pa po. Ang palaya. May kaldereta pa po kami ngayon. Kaldereta baboy, kasama po ng isda. Ayan po, parang talagang binagyo po ito nakataas pa yung pa. Ayan po. Ayan po yung natin, mukbang. While ayan po, katatapos lang po ng ng ulan Sa ngayon po, wala pa po kaming kuryente. Mami, tuyo. Lahat po ang mga to, puyat po yung mga yan. Walang tulong. Mami, tuyo. Ayun, tuyo. Nagtanggal po yung bubong namin pero happy lang. Ayan po yung spirit po talaga ng Pilipino. Kahit natanggalan na po ng bubong, happy pa rin po. Positive pa rin.